you got a new best friend. Yeah, it hurts a bit, I won't pretend that it doesn't matter. I watch you as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling, just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I watch you as you sleep. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling, I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 Good morning. Good morning, guys. Good morning, guys. Oh, Okay, I'll move out now. uwian na. And natapos ko na rin yung aking, hindi ko natapos. Tapos na yung workout ko. Ginagawa ko ay 15 minutes na ganito. Tapos meron pa ako dapat na ginagawang dalawang exercise. Pero dito sa trip, hindi ko ginagawa kasi kinukulang ako sa oras. Kasi diba, umaalis kami ng maaga. Pero dala ko yung mga dumbbells ko. Ayan. Pero hindi ko nga nagagamit. Pero dinala ko pa rin. Sa bahay na lang ako babawi. So ngayon, mag-i-impake na kami. Pero si Jan nag-aayos na siya. Pero kagabi na ano ko naman yan. Konting ligpit na lang naman. Maliligo lang ako. And, alis na tayo. Anong oras na? 8:58 na. Ang checkout is 10. 8:58. Today is August 7. Yes. August 7. So, iligpit ko na yung mat ko. Iligpit ko na. Si Kuya. Tsaka si Jerry. Bababa na. Uy, Kuya, don't do that. Mag-i-impake na. Maglo-load na sila. Ang gagawin ko yung mga sa fridge. So, habang ginagawa ko yung aking lemon tea, lipit ko yung mga nasa fridge. Ilagay ko pa dito para hindi ko yung makalimutan. Ayan sila. Nakaligo na silang lahat. Ayan. Ayan. So,
Kuha lang ako ng aking... Andito yung mussels, guys. Oh, may lunch ako, ay dinner mamaya. Ito yung aking lemon. Na may ginger, may chia seed. Ayan. May turmeric. May apple dito. Oops. Oh, whose socks is that one? Kasi ko umiinom ng medicine kasi meron siyang sipon. Pinitin ko lang ito. Type these ones down there, all Yeah. that. Yeah. Yeah. What's in there? Yeah, this one can go. Clean that one out, though. Kinuha niya yung coffee niya. Hi, baby. Did you say good morning to everyone? Yeah. And you're over there. That red one too. Oh, can I put one in? Is your hands clean? I have just had a shower. So, naubos ko na yung isa kong collagen. So, ito naman yung ginagamit ko. Available to sa Holy Mom style. Yeah, Holly That's- goes first because she's the best. Oh, wow. Okay, tapusin ko lang to. Mag-impact lang, maliligo. And, uwian na. I don't want to go. I want to stay. You wanna stay here? I want to go in more. I want to sleep in until it's 10 years. 10 years. I want to stay here for 10 nights. Yeah, nakabihis na ako, guys. And hinihintay naman tayo ng mga boys. And, inuubos ko lang tong clinic na happy, yung heart. Ang bango nito, guys. Ayan, ubos na to. Inuubos ko lang. Sinisimot para hindi tayo. Mababa na tayo. Dito na tayo sa parking. Ayan yung mga bata nagkikik ng footy. Habang yung mga adults nagpapausok. Ayan sila. I never thought that I would be the one who turned you down and you disagree. We've been on and off, you were never mine to keep. So many times that I have cried when you left me without even saying goodbye. I was longing for you to say you love me back. Yes, I fell in love with you and tried my best to make you love me. And now that you say you want me, oh, my answer's no.
kami sa may McDonald's. Kalalabas lang namin sa city. Kuha lang ng pagkain. And si Jan naglalagay ng petrol. What do you want? A battered hot dog. A butter hot dog and chicken. Okay. How about you, Kuya? Okay, come on, Maka. Ayan. Dito tayo sa McDonald's. Kinuha ko si Jan and then kumuha rin ako para sa akin na yung breakfast nila. So, dito na tayo sa car. So, in-orderan ko si Jan ng sausage muffin. Dalawa. Yung isa meal, tapos yung isa alone kasi. Yeah. Kay Jan kasi pareho yun. So, hindi niya naman kailangan dalawang drinks. And kay Kuya, what did you get? Yeah? What's this? Double what? Chicken. McChicken. And sa McChicken. Tapos sa akin naman is egg and bacon with hash brown. So, kain muna kami. And mayroon tayong hot chocolate. You alright? Look at that. What? Big. Double. Yeah, because you said double. Okay, kain muna kami. And off na tayo sa road ulit. Off the road ulit tayo. Si, ano ka? What are you doing, Han? Naglagay siya ng pillow sa ano ni. Nilalagay nila dun sa likod. Ang dami sigurong balakid dun sa upuan ni Kobe kaya linagay sa likod. Si Sak. Kasi si Sak ayaw niyang maamoy ang McDonald's. Yeah, nagrereklamo siya, ayaw niya kasi para siyang nasusuka siya. So hinatid lang ni Jan yung pagkain ni Sak. Ayaw talaga ni Sak ng amoy ng McDonald's, especially yung mga pang breakfast. Sumasama lang siya sa atin sa McDonald's, yung McFlurry yung in-order niya. Pero pag nasa car, ayaw niya talaga kasi ang lakas ng amoy ng McDonald's para sa kanya. Ito na pala yung second stop namin. And yung mga boys, ayun, naglalaro sa labas. Si Holly tulog. Ayun, tulog siya, guys. Ang ganda niya naman na to. Andun na si Holly kasi ginising siya ni Jan para makapaglaro siya dyan sa labas. Ayan na siya. Paglaro na rin siya. Welcome back, Zaki boy. Yep. Okay, alis na tayo. Andito na yung si Zaki. 오늘의 날씨 일기예보는 맑음 햇살 밝은 오후 무작정 어딘가 향하는 발걸음 너와 We are home, guys. We are home. Mga 4:45 kami nakarating dito sa bahay. Hello. Ano na, 4:31 na. Binabalang namin yung mga gamit. Then, nagluto akong rice. Kasi si Kuya request niya rice. And hotdog. May hotdog kami dito. Ito yung dinner nila. Ito yung nabili natin ng gross. No, hotdog. Yung primo. Ayan. So, mag-hotdog sila. Yan yung dinner nila tonight. And i-haul ko sa inyo yung mga nabili namin. Kunti lang naman to. And kagabi pala, late ako natulog. Sobrang na-excite ako sa aking nails. Ayan, nilagay ko na para i-try lang. Yung nilagay ko dito, yung pinandikit ko dito ay yung sticker lang, guys. So, pwede ko siyang tanggalin mamaya kasi hindi naman siya yung super dikit na dikit. Dikit naman siya, pero pag trinay mo siyang tanggal, matatanggal siya. Kasi sticker lang naman siya. Yung parang double-sided tape. Ito siya. Pag binili mo to, i-haul ko muna sa inyo. Ito siya, guys, yung isa natin nabili. Ang tagal ko doon. Kasi nagpili talaga ako kasi nga, ang gaganda ng mga design. First time ko mag-suot na may mga gems. Oh, ayan, may bow. Ayan siya, oh. Iba-iba. Ayan, dito walang bow sa kabila. Pero yeah, I really like it. Kasi, diba nabanggit ko sa inyo na pinapahinga yung aking nails kasi ang lambot na ng kuko ko. So sabi niya 2 months to 3 months, wag muna raw ako mag-SNS. And tamang-tama, pagpunta namin doon sa Victoria Market, mayroong mga nails na ganito. Madami yung nabili ko. Pag-expand tayo ng mga 300. 300 kasi binigyan niya ako ng discount. Dapat mga 380. Dapat yung babayaran ko. Pero medyo marami nga nabili ko. So, isa na to sa design. Ang isa nito, ang isang ganito,
Ang isang ganito is $35. Tapos, pag dalawa, ano na siya, 30 na lang. 30 ang isa. So, parang 70 pag dalawa. Ano, pag dalawa, 60. Pag isa lang kinuha mo, 35. So, pag dalawa, 60. So, parang isa 30. So, ang nabili ko ay 11 pieces lang naman, guys. Kasi nga, matagal ako hindi mag-SNS. So, eto na lang muna ang aking on-the-go nail. So, ayan siya. Iba-ibang design. Ito yung isang design. Pero ito, gustong-gusto ko to. Ayan. First time ko mag-ganitong mga nails. And ito pang napakadelikado nito, guys. Hindi ko alam kung saan ko siya isusot. Pero nagandahan lang kasi ako sa kanya. Hindi nyo makita masyado. Ayan. Diba? Talagang weapon na nails to, guys. Ayan. Makakaano to? Makakasakit. Makakasakit pag sinuot mo yan. And, eto, ang cute din itong green. Ang cute din itong green. Ayan siya. Kaya pala ako natagalan din doon. Matagal talaga. More than 30 minutes ako doon nagpipili. Habang yung mga kasama ko, naglilibot-libot sila. Kasi may mga sizes sila. Ayan. So, yung mga ibang gusto ko, hindi kasya sa akin kasi mayroon silang small, medium, large. So, doon lang tayo sa small. So, ito yung mga small na napili natin. Kasi, doon tayo kasya ang ating nails. And ito, ang ganda nito. Tingnan nyo naman yung mga gems. O, diba? Hindi ko alam kung saan ko yung isusot, pero nagandahan lang talaga ako. Ayan. Diba? Ang ganda niya, oh. Handmade pala to, guys. Handmade nail. Yung gumagawa nito ay yung ano daw niya, yung sister-in-law niya. So, ito yung lalagyan ng suot natin ngayon. Yan. And, eto, kumuha ko ng very simple. Yung parang pang araw-araw. Eto, pag ginamit ko to, iguglo ko siya para tumagal. Tapos, sinabihan niya ako, panaghugas daw ako ng kamay. Ay, panaghugas ng plato. Kasi diba hindi ako gumagamit ng dishwasher. Although may dishwasher tayo, hindi ako gumagamit. So, sabi niya mag-gloves daw ako. Tapos ito, ang ganda rin ito. Ayan, ang ganda rin yan, guys. Ang dami talaga nating nails. Ayan. Ayan siya, oh, ang ganda din niya. Very simple pero, yeah. Meron din siyang bato-bato. And ito. What's that? Nails. Mom, you got a lot of nails. Oh, no. Hala, paano ito buksan? Do you know how to open it? Matigas to, pero ganyan siya. Ayan yung design niya. May butterfly. Wow, Mommy. Ayan. Tapos may pearl. Pearl? And ito yung nag-iisa kong kinuha na short lang yung nails. Ayan. Yeah, very simple lang siya. Ayan, mali. Yung maiksi lang. And, eto din simple, pero long siya. Ayan. Ooh, that's Hindi ka na. pretty. Ayan siya. And, last one, kasi 11 pieces to, guys. 11 pieces? Yep. And, eto very simple din. Hindi ka makikita nyo. Ayan siya, oh. So, pag gusto kong palitan siya, madali lang naman siya, guys, ilagay. Kasi double tape nga yung... Tapos, taga-isa, merong ganito. Pero hindi na ako binigyan ng 11 pieces. Kasi yung may ano siya, guys, yung parang... Yung buffer. Asan na yung isa na... Excuse me. Kasi hindi ko naman kailangan lahat. Kasi ang dami ko na nito. Kung bibigyan ko ng 11. So, ang ginawa niya ay... Dinamihan niya na lang yung glue. Binigyan niya akong mga extra glue. Ayan yung glue. Kung gusto nyong matagalan siya, mag-glue tayo. Pero, pag gusto ko lang na 1 day, 2 days, eto siya yung sticker. Eto yung nilagay ko dito, sticker. So, pwede ko lang siyang tuklapin. Then, reusable siya, guys. Kaya may case siya, oh. Diba? Yan. And, eto pa yung iba. Meron siyang, ang laman pala nito, meron siyang, may alcohol din to. Nasaan kaya? Mayroon tong alcohol, yung parang yung papel, na nasa papel lang. What's Yung that? Ayan, pangkuskus. Yung soft and rough, ayan. And meron din siyang ganito. And yung glue. So, yan ang laman niya. Tapos may isang set na ganito. Isa lang na ganito. Okay, isa lang na ganito. Meron siya.
Tapos ayan, yung may alcohol din para linisin mo muna yung kuko mo bago mo siya ilagay. So, meron tayo niyan. Eto. So, meron akong 5. 5 ganito. Tapos, 11 na ganito. Tapos, madaming, nasa na yung mga Eto. Dinamihan niya yung 5 or 4 na glue. Kasi ang isa naman nito, matagal mo naman siyang magagamit or mauubos. And, bumili ako ng wig. $60 to. Ayan. Yes. Bumili ako nito. $60 pero natawaran ko siyang 50. Hindi ko alam kung saan ko ito gagamitin. Pero yeah, wala lang. Malay mo one day, mag-wig tayo. Did you get a wig? Yeah, I did. Look. Pero hindi ko nga alam kung paano gumamit nito. Pero yeah, ganyan yung kulay niya. Why did you get a wig? Why not? Pag tinali ko yung buhok ko, gusto ko mahaba ba? Alam mo yan. So you need it in a bun. No, ponytail. Ponytail. So yan, wig. So ilagay natin yan. And, eto, $5 to. Kung saan natin to nabili. $5 to. Nails siya, sabi ko kay Holly, hindi to sa kanya. Nails, din siya, sticker for kids. Parang ganito rin, pero pang bata. Ayan. $5 each siya. Ang ginawa ng babae, hindi niya na ako pinabayad. Kasi nakita niya si Holly, sabi niya, ibigay niya na lang. So, this is for you, Baba. This is for you. Thank you. Kasi sinabi ko sa kanya, sa kapatid ko yan. So, you're not gonna use all, okay? You just open one, which one you want. So, merong princess, frozen, and then princess. These are all my favorite characters. Yes, okay. So, meron din siya maliliit na nails. So there's Elsa and Yeah, Anna. kasi nung namimili ako nito, ang bait niya, ang tagal niya na nasa akin, yung mga kasama namin naglilibot. So, yan yung nabili natin doon sa marketplace. And si John, binilang si Kuya ng pants sa Volcom. Ayan, size 12 si Kuya. Mommy and I got them at the DFO. Yeah, Volcom DFO. Yeah. Volcom doon sa DFO. Kay Kuya. And si Johnny Boy, binilang niya talaga ako guys ng shoes na pang walking kasi everyday ako nag-walking na. I think 10 days bago kami umalis. Nag-walking na ako at least 10 days after 8 days na araw-araw na consistent na hindi talaga ako nag-absent. Then, kinontinue natin doon sa Melbourne kasi diba nag-walking kami. Tapos sabi ni Jan, gusto ko meron kang maayos na walking shoes. And sa totoo, yung kulay talaga, hindi ko talaga siya gusto guys. Kasi hindi naman ito yung kulay ko. Gusto ko lang white or black. Yung black ayaw ni Jan. Kasi yes, kasi nga parang hindi raw bagay sa akin. So, eto. So, ang kinuha ko ay yung ni Jan ay Kiana 29. Tapos, may tinignan ako sa online habang nandoon kami nung nabili na ito ni Jan. Meron Kiana 30 sa website na ang presyo is, eto kasi doon, 280 ang retail price. Tapos sa DFO, 230 siya. Tapos doon sa tinignan ko, 280 yung Kiana 30. Sabi ko, Han, pwedeng ibalik mo na lang to. Tapos bilhin natin. Sabi niya, no. Sabi niya, dito raw muna ako mag-umpisa. Tapos, after 6 months, bibilihan niya na lang daw ulit ako ng Kiana 30. Talagang supportado tayo ni Mr. sa aking pag-walking. And, aside sa walking, may ginagawa kong home exercise. 3 home exercise yung ginagawa ko. Pero, nung nandun tayo sa Melbourne, yung Pilates lang sa abs yung ginagawa ko. Kasi walang time, kasi lagi kaming on the go. So, eto siya guys. So, ayan yung ating shoes. Thank you, Johnny Boy, sa pasapatos. And, eto, binili ko to. Kasi nga, di ba nag-walking ako, sobrang lamig. Ang gamit ko lang na pang-walking ay yung aking windbreaker na jumper jacket. Tapos, meron akong inner na long sleeve. Tapos, yung bralette. And, feeling ko hindi ako pinagpapawisan. Sabi ni Jam, kailangan daw, meron ako yung parang makapal para pawisan daw ako. Parang naglalakad. Kasi hindi tayo pinapawisan, guys. So, pinapawisan ko konti. Pero, di ba sa 5K, more than... No worries. Sa everyday na 5K,
na walking ko, dapat pinagpapawisan ako ng ano, yung todo dapat, para raw matanggal yung ating mga fats joke. So ngayon, sabi ni Jan, bili ako ng puffer jacket. Meron ako yung isa, yung shade nga, yung nakita niyo yung parang mauve. Sabi niya, hindi yun appropriate. Tapos pumunta kami sa Adidas, wala akong makita. So eto sa dry, super dry. Sa super dry na brand to. Eto ay, nasa magkano ba to? Dati siyang 280, 270. Yes, 2017. Nakuha natin siyang 149. So, eto yung aking gagamitin pang walking. Tapos, yung shoes na bigay ni Johnny Boy. So, yan yung ating mini haul, guys. Yan lang naman yung nabili. And, meron pa pala yung sa market na eto. Yung super magnetic freely. Ayan. Meron si Jan na isa nito. Ilalagay niya daw sa boat. Tapos, eto yung sa akin. $25 siya. So, yan yung ating... Yes, Holly? They'll just leave it. Ha? They'll leave. Okay. So, yan yung ating... Ang ganda nito, guys. Ang parang soft-soft niya. And magaan din siya. And buti na lang, white yung nakita ko. Tapos, yeah. And ayan. Kasi minsan umuulan pa, nag-walking ako. Kahit maulan, guys, nag-walking talaga ako. Tapos, sinasabihan ko lang si Jan, pag lumakas yung ulan, sunduin niya na lang ako kung saan ako. So, yun talaga ang ginagawa ko at sinusuportan tayo ni Johnny Boy. So, yun na guys yung ating vlog for today. So, ang napapanood nyo ngayon ay yung caravan life namin ng 2022. Then, ang next updated ay eto. Okay guys, so, mag-caravan life, yung, hindi ko alam kung matapos natin yung caravan life or i-insert ko na to. Basta, eto yung updated vlog natin kasi August 7 na ngayon. So, yun na guys. Thank you so much. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next vlog. Tingnan nyo naman yung nails ko. Hindi to pang bahay guys. Dapat to pag umalis lang kayo ng yung may mga party-party. Trinay ko lang talaga siya kasi na-excite ako. Ayan. So, tatanggalin ko itong mamaya. Cause